340,000 na halaga po ng shabu na samsam naman sa isang construction worker dyan sa Urdaneta City. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasamsam ng Police Regional Office 1 o PER1 ang tinatayang 340,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang construction worker sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan. Arestado ang 32 anyos na residente ng lungsod na kinilalang high-value individual. Nakumpiska mula sa sospek ang siyam na paketeng naglalaman ng puting malakristal na substansya na hinihinalang shabu na may tinatayang bigat na 50 gramo pati na rin ang iba pang ebidensya. Dinala ang sospek sa Urdaneta City District Hospital para sa medico-legal examination bago inihatid sa Provincial Forensic Unit sa Lingayen, Pangasinan kasama ang mga nakumpiskang ebidensya para sa drug testing at laboratory examination. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng Urdaneta City Police Station ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Inihahanda na ang mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa suspect. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.